Hello, Ne. At Shorba. Hello, Ne. At Shorba. Hello, Ne. At Shorba. Hello, Ne. At Shorba. Ano gusto mong premyo? Ano na naman yung aking ano ba? Hindi siya... Walang ano ni ano, walang ads. Si Iris. Shout out sa'yo. Walang ads. Oo nga. Inaayos ko nga ni. Hindi ko alam bakit kagabi pa to eh. Ano ba nangyari sa cellphone ko? Si Iris, salamat po saglit. Lalagyan kita ng ano, jacket. Bakit naging ganito to? Ano ne, kasubanggi arog man siya kaan, tapos naayos ko siya, nalagyan ko siya ng ads. Pagtapos ng ano ko, ng live ko. Ano? Ano ta kadakol aningal? Anong aningal? Saan ko daw inipinduton? Per, mayong adso sa kuyang ano, day kumaano siya. Araw kasubanggi, pero pwede daw tong gawin habang nagla-live. Marunong ka ba? Pakitignan mo nga ito. Wala na naman siyang harang, sayang. Dapat inayos mo muna bago ka nag-start, sayang kang ads. Iyo nga ni, day ko nga ni Aram, pag-aayos ko pag ano ko, iyo manggiraray. Hello, Rene. Good morning, host. Good evening. Paano ko ito maayos? Hindi ko alam kung ano nangyari sa cellphone ko. Oo nga ni eh. Saan ko kaya ito pwedeng pindutin? Kasi yung una ko kasing gawa nito, may pinipindot ako, pero iba na yung lumabas ngayon. Ayan, bato. Wings, wag ka tawa-tawa, Wings. Na ano na naman ako ba sa LS ko, kagabi pa to. Hindi ko na ilagay yung ano, wala pa rin siyang ads. Dandikit Rene from Sisi Iris. Sisi Iris, salamat sa pagpunta. Shout out, Hot Shorba from Wings.
Wings, paano ba to? Saan ko ba to pipindutin? Giatay, ito na naman ako. Ito na problema ko kagabi. Ngayon, ito na naman. 6 million in the house. Thank you po sa patamsak nyo. Sa pagpunta, paano to? Pakitusok po, tusok-tusok dyan sa nakapin. Kapatid vlog, shout out sa'yo. Thanks for coming. Kapatid vlog, alam mo ba to? Di ba meron ka na ding di ba muni ka na? Kasi nung una, nung nag-ALS ako, nagagawa ko siya na yung bang nalalagyan ko siya ng ads. Di ba pag nag-open tayo ng live natin, yun sa pinakababa, di ba mayroon more option? Yung akin wala na siyang more option. Ang kaagad, ang nakalagay, advice setting. Yun na kaagad ang pinindot ko. Tapos ngayon, wala siyang ads. Hindi na naman naka-open yung dollar ko, hindi Saan kaya ako pwede magpindot nito? Baka alam mo naman, kapatid vlog, pa-help naman, please. Kasi kagabi nag-LS ako, siya yung nalagyan ko siya ng ads sa sa pagkatapos. Kaya nga iyon nga Sa live ng YouTube, punta ka sa advice setting. Pwede tong gawin kahit naka-LS na ako. Hindi ba maaano tong aking LS? Gagamitin ko yung pinaka-main, yung pinang-live ko, or dito sa isang dito sa pinaggagamit ko ng siya, ng pang dikit ba? Yun lang, di ko nagawa yan. Kasi kagabi sa live ng YouTube, punta ka advice setting. Oo nga, nagpunta ako sa advice setting. Tapos pag-click ko, andun na yung monetization. Yun ang pinindot ko. Tapos ganyan ang lumabas. Sayang na naman yung aking ngayon. Yun lang, di ko pa nagawa yun. Wings from Hot Shorba. Rene from Hot Shorba. Tama yun, bago i-start, punta dun sa tapos on mo yung magka-ads ka. Kaya nga, hindi ko siya maano. Ngayon ba, hindi ko pwedeng maano to, magalaw? Mega shout out, Wings from Iris. Iris dan Pulpak from Rene. Yes, Hot Chorba from Rene. Hindi ko talaga siya maano ba. Naano ko sa aking $7 million in the house. Bakit di mo ba
Naon ngayon ala ka ads. Oo nga, inon ko siya, hindi ko alam kung alin ba doon. Bakit ganun? Wala ngang ads, kapatid vlog. Yung gamit kong pang live, may 3 tildok dito sa pinakababa. Hindi ko alam kung ano to. Baka mamaya pag trinay ko siya, baka hindi kaya masira yung aking LS. Hindi kaya siya mawala. Ate, dami ko na ayuda sa'yo ha. Per, punta ka nga dito saglit. Hindi ko siya maano ba. Wala pa rin siyang ads. Yung katulad kagabi. Sige kapatid vlog. Salamat. Tweet kita. Kasi may 3 tuldok siya. Hindi ko alam kung ano yung nandito. Natatakot akong siya. Anuhin ko kasi baka mamaya biglang mawala yung aking LS ba. Nag-end ka na? Kaya punta ka nga saglit dito, Per. Di atay. Halat maudo ko, giatay. Wings, may palaro pa naman ako ngayon. Wala na nung useless na naman yung aking yung LS ko. Giatay na ano ba nangyari? Ay, no ba yan? Bakit nag-end ka na, Bicolana Official? Para ano daw? Wings, para daw hindi ka mahirapan kakatumbling. Baka mamaya, kagabi, nahirapan ka ng tumbling, di ba? Oh. Pag hindi siya mag-end, mahirapan ka na naman kakatumbling. Wings, kasi iniwan mo ako. Sabi ni Bicolana. Hindi ko tuloy na yung ko. 6 million in the house. Salamat po. Nagiging seryoso tuloy ako sa aking wala na tao sa live ko. Si Sir Nature na lang. Ha. Atat sa kanta. Dapat pinapunta mo na lang dito. Lang dito, chismisan lang ba? Di puwag na maudo iniho. Maudo da, magidi ka muna, Per. Salamat naman, buti na awa kayo. Buti na awa kayo sa akin. Kaya sa ulo kakatumbling, naubos ko na yung isang karton na Panadol. Naubos na talaga isang karton mong Panadol kagabi. Kaya atay, kawawa ka naman, Wings. Wings, naihirapan ako sa Wings. Yung mo ba, giatay ka. Ako sumasakit yung ulo ko dito sa LS ko. Kagabi pa to, di ba? Wala siyang ads. 7 million in the house.
Salamat po. Salamat sa mga nakabigi. Ang bilis naman ng oras. LS pa more. Hindi ka nag-LS yata ngayon pala. Vince, hindi ka nag-LS. Andiyan na, andiyan. Dapat alakang laktaw, ox naman. Wala man akong laktaw. Buksan ko muna yung kapatid ko. Wala man akong laktaw. Wait lang, per. Ba't lipat? Ano? Sa nag-ano? Hilingon mo nga, mayo siyang ads. Ano pindutin ko? Ano ba tong tatlong tuldok? Gadasok. Kasi 'di ba yung pag pinindot mo to, wala na siyang What? Halat. Di ba pag nag-ano tayo ng title, wala na yung more option. Hindi ko na siya nakita dito sa akin. Nakaagad naka-advise, na dito sa Puta talagang tigso. Daragay. Kasi nga nahihirapan ako ba? Puta. Garog-grido ang hayop. Hello po, magandang gabi po. Magandang gabi din po, Bicolano. Salamat sa pagpunta. Salamat po. Papaturo ako kasi walang ads yung ko ba. Sayang. Hay ng cellphone mo. Ito mo. Odoy, pwede ne. Ito ang tagamit mo, hindi pang nos kuya. Kunan mo. Hindi naman ang halat. Bigyan ka sa baba. Ano ba yung tatlong tuldok? Try mo nga. 10 million in the house. Thank you po. Mute baga yan. Mute nga eh. Mute. Tapos, save highlights. Share. Halat. Ano ne? Ewan ko. Ano daan ne? Di ko alam. Uy, giatay. Wag yan. Ah. Ganon. Ini normal. Wag na yan. Wag Ini na. abnormal. Tumukaw ka nga ni Jan Per. Halat. Halat mo na, Wings. Sige mo nga ni Wings. So ko, 10 million in the house. Thank you po. Di na ata pwede magalaw yan. Naka-start ka na. Ah, dahil na. Hindi na kapatid vlog. Dahil na may ilang idjasan eh. Wala na ina-aradjust ang putang ina. Normal. Halat. Yes, normal. Ayaw na. Kayaan. Dahil na raot lugod. Pinutin mo giraradig de. Bako man igde. Ayun. Sabre ni ina niya. Mag-out ka na lang. Start ka na lang uli. Antay ka namin. Ha. Buang. Sayang kang oras. Hindi yung ads nga inaano nila. Adi mag-ads ka garay. Ang nga nila para malagyan ng ads. Adi o mag-atro ka garay. Magbaba ulit ako. Kasi sabi nila nun pwedeng bumaba tapos i-back na lang ulit. StreamYard pwede. Pero yanda kaya po mo kaya po mo mag-ed. May LS si Abo, host. Patay ka, ka na naman ito ba duruan ng Manresa, tigkukurunot mo kayang mo. Kapatid vlog, mag-out ako. Balik kayo.
Bicolano, salamat. Dai, ano yan, te, pangitan. Hmm? Kasi itry mo nga gawin mo. Buah. Bahala ka, sige na. Sayang kang oras. Bang kinukunti. Di, pwede man i-add yan. Pag-add yan pagkatapos mo. Iba na kaya nagluluwa sa cellphone kung ganyan ba ko ng Argos dati. O, di, mayo man. Hado, pag mo, before ka nag-start, Eh, yun nga, tiniinano ko nga kanina tapos hindi o man. di, hindi mo man na sa logo, di, end mo, garay. I-end mo. Ngayon, Iyo. Dali na. Tama. i-end ko nga muna, saglit-saglit. Ang kaihi ko na. Halat ako daw. Mm. No, sa ina naman makadaroman.